Mag-harvest kita sa farm ni ate. Ay, wow! Salamat sa farm ni ate. May pati ang lakad bulan. Ano ang tawag din sa inyo, te? Lakad bulan ni sa amon. Ang sa ano bala na bughat. Di ba mo na, ano? Paglaw, ano nila? Sambong. Sambong. Dito sa piyak. May mga kasunod ang dog sa piyak. Diri na, nagsaka na pala ang ano. Ang karabasa. Cute. Ay, inggit si Tintin. Kaya siya pala nag-explain naman siya. Dati, hindi ko pato sa dark black. Ako rin kalinawan ko. Butik nag-ano na ako. Sabay na. Kita mo na garbage na ko. Ano ko natatanong? Ay, dapat magtanong ka diwat. So, ano yun? Na ano ko lang dati? Ay, fairness, di malapad man pala daw. Kung natawag mo, dagamay lang, no? Again? Ari, ang ano mo, garden mo, lapad man pala. Sa garbage yan. May manok ka din pala. May mga bulak man. Ano tayo ang tanong dyan? Ano ang tanong dyan rin? Ang pensay. Ano mo? May ara ka manggali diri gali. Oh, pati bayabas may ara pa. Ano na apple ko apa? Mga hanggad gali ini. Oh, may lubi ka manggali. Oh, malapit na magbunga. Gintanong mo man na. O dara sa pagbakal niyo. Malapit na, di ba? Patula pa din pala yan. Tinanong mo man yan? O nagtubo na lang? O ari, pang tanong na. Pang tanong na.
20 pareho. Oo. Dali din siya. Panami.